So today, we're here in IDIM or yung tatawag na I Did It Myself, kung saan mag-bake tayo ng sarili nating cake. Nagagawa ng sarili din natin milky! Ayun, so first na lang ginagawa guys is, yun nga, pupunta ka muna ng cashier, i-order mo ka ng gustong cake mo na kukunin doon na order mo or gagawin mo. Then next is, ito, first step, hands-on. Ganda. Oh. Ganda ng table. Yeah. So here's the interior of IDIM or the I Did It Myself DIY bakery, guys. Ayan, super kompleto ng gamit, ng ingredients. Talagang may enjoy mo lahat, guys. And very, very neat. And guys, ayan, meron ding locker kung may mga bags kayo. Yan, pwede nyo rin yung itago. Then, yan, kompleto ng tools. Tapos, guys, hindi kayo maubusan ng oven kasi lahat kayo isa-isa ng oven. Yan, from the packaging. Tapos, ito yung working table. Yan, yung display cake na lang. And then, may mga ganyan din sila. Then, this is the milk tea station. Ayan. So, ayan yung mga, guys, electric mixer nila. So, ma-enjoy talaga natin lahat dito. Kasi lahat ikaw mag-operate, ikaw gagawa. So here guys, ayan, as you can see, pinaprepare ko na lahat ng ingredients. So first dyan, binibigyan kayo ng iPad guys. Nandyan yung instruction, yung ingredients, yung measurement and everything. Lahat ikaw ang gagawa, kaya ma-enjoy mo talaga. Kung hindi mo talaga siya kayang sundan or kailangan ng tulong, andyan yung mga staff nila guys. Very approachable and willing to help naman anytime. And yung naman guys, yung instruction sa iPad is very madaling sundan. Ayan. Kaya na-enjoy ko talaga siya. Feeling pro. Yan guys, yung mga staff naman dyan, pag kailangan mo ng tulong or hindi mo alam kung gamitin yung equipment or something. Pero hanggat hindi ka nahingi ng tulong guys, hindi ka nila papakialaman talaga kasi nga they will let you experience talaga how to do your own cake. From preparing the ingredients, to mixing and everything, lahat-lahat. Kaya kung gusto nyo guys na mag-practice lang or ma-experience ng baking or gusto maging mas special ang cake para sa loved ones mo, ayan. Dito kayo pumunta para kayo mismo ang gagawa, diba? At nakaka-enjoy po yung moment na to. So in this video guys, ayan, as you can see, nilalagay ko ng aking base cake. Ayan, 3 layer yan guys. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ang huling bake ko pa ng cake back when I was college, kasi HRM nga ako guys. Ayan. And ngayon na lang ulit ako nakapag-bake. So, yan, pinreheat ko na rin yung oven ko kanina. And yun, after nung nagawa ko na yung base ko, nilagay ko na rin naman. And nandun si Kuya, para magbantay din. I-remind ka pag times, tama na yung oras, ilalabasin nila yung cake, tutulungan ka niya. And here guys, habang nagluluto ako doon, tinutulungan ko yung husband ko kasi dalawa yung cake na in-order namin. Sa kanya yung cheesecake. So yan, tulong-tulong din pang my time. Ayun siya, oh. First time dito ng husband ko guys, kaya na-enjoy niya rin yung experience talaga. Kaya kahit yung mga boys natin, yung mga anak natin, asawa, boyfriend, tatay, may enjoy talaga to guys kasi bonding na rin to eh.
Ayan, first time ng husband ko pero kita mo naman ini-enjoy niya. Ayan, and nagawa niya rin naman yung part niya. At dito naman guys, ginagawa ko na yung filling ng aking cake. Yung magiging frosting. And guys, super gaganda ng equipment hindi putyo-putyo, talagang high-end quality. Yan. And nakakatawa lang kasi tinitingnan ka ng mga tao sa labas. Akala mo naman pro ka, di ba? Ang galing-galing. Bilib na bilib sa'yo. Pero may sinusundan ka lang naman. Pero ang ganda talaga ng experience. Nakakatawa lang. And for information din guys, IDIM is first here in the Philippines. Kaya grab the opportunity na makauna rin kayo maka-experience dito. Kasi sa ibang bansa lang to eh. Ngayon, ito yung first DIY bakery. And pwede din kayo dito guys mag-book ng tulad ng gender reveal, mga bridal shower, ayan. So, i-ano nyo lang guys, inquire lang kayo sa IDIM, sa IG account nila. Ilalagay ko sa description box ang kanilang link guys. Ayun, may mga packages sila doon. And yun nga, napanggit ko kanina, may milk tea station sila. Ibig sabihin, pwede din kayo gumawa ng sarili ng milk tea. Ayun, di ba? Nabaliktad ko pa yung paglagay. So, tinulungan din ako. Andyan sila lagi, nakamasid lang. Char! Ayan guys, gagawa na tayo ng filling. So, i-ano natin. Lalagay. Ayan. So, may pa-focus. So, bali ano siya guys, cream tapos blueberry yung laman niya. Tatlong layer yan, mga bebe. Original versus so visit na IDIM here at Megamall guys and enjoy the moment. See ya, bye. Don't forget to like and subscribe.